welcome back into my YouTube channel. For today's video, we're gonna do a unboxing sa mga orders na dito makalko online. So before we start the video, please do click the subscribe button and the bell button beside it para ma-notify whenever I upload a new video. So without further ado, let's jump into the video. So as what I have said, we'll be doing an unboxing sa mga orders na dito makalko online. And most of them, hindi pa makalko, is for online school needs and ang iba is para sa room. So everything na hindi pa makalko will be linked in the description down. And then, together with the price, I'll be saying the price also. So, first, let's start sa gagmay. Ihita na lang ang mga pwede i-assemble ang mga lag. And mailunggo lang ko kay hindi pa man tatunga sa milyon na atong subscribers. So, mailunggo lang ko with English na lang. So, this is a GT5 plain paper self-adhesive, color light gray. So, each is 110 ang iya price. So, I got 2. So, may isa akong natawag sa. Then, next is this. This is 3110 portable phone holder aluminum tripod. So yes, tripod isa. So amo isa. Ang tripod. Then basi gamiton ta sa dayon para may tungtungan ang phone. So this is 168 pesos. So everything na din bakal ko is sa Shopee. Buksan ko. May dala naman sa gili nga phone holder. Then, naka-sulod sa dog bag ang tripod. So, this is it. Tripod. So, there you go. Okay man yung quality. Siguro. Let's see kung magbugay. So, gamito ito na sa dayon. And we'll be back. Gamit ka sa phone ang tripod, ang aluminum tripod. So, next is ang ring light. This is 26cm LED self-timer video ring light, 24 watts dimmable. Alone lang dito nga kung gibaka ng ring light only lang dito sa pag-iwan baka. So, this is 355 pesos. Let's open it. So, bali, duwali nila akong limakal, isa sa akon, isa sa akong sister. And I'm using my sister's ring light para medyo may lighting. Choose your light. Okay, sa akin naka-bubble wrap. Ano siya yung tura, it's 26cm. May mga button for pwede mo sa mapasanagan. Then pwede mo mas-switch to warm. Then ang white. Then ang combination sa warm and white. Then USB type. Pwede mo siya masaksak sa mga chargers. It also comes with phone holder. Then ano sa ring light. Complete set na sa. So this is the ring light. Next, we will be unboxing this. Ano sa para ni saya sa room is 9 bookshelves bookcase storage organizer. So this is 399 pesos. Okay na. ASMR. Ikaw pa rin ma-assemble. So yes, ang bookshelf. I-assemble ito na lang sa later. Pag natapos na yung last, i-assemble mo siya. Then last one is this one. This big one. So kagina, lagyan niyo siya ng
Yeah, there. It is the computer and study table 80 by 40 by 72 centimeters. Medyo gamay lang siya kay hindi maganda ko yung space ko. So this is 1,200 pesos. So let's see kabay pamamay screwdriver. Kaya wala kami na screwdriver. And may manual naman siya na upod. So yes, may screwdriver na libre. Then ang iya mga screws. Then ang para sa tiil. Ang color dali na din makuha ko is dark brown. Kaya hindi na available ang black nila. Even the white hindi na available. Proceed na ta sa pag-assemble sa duwa to ang shelf kag ang study table. So, hindi na napag-mind kay schedule kung nasa akong klase. So unahon ta ang study table because sorry sila sa aral. By the way, everything gali nga ginbakal ko online is nasanitize ko before isulod dili sa kwarto. And now we're going to assemble them na. So now, ibutang ka na ang iyang protector sa tiil. We're now finished. So ano na yung sa study table. So ang next ang i-assemble is ang bookshelf. So guys, I'm done assembling everything, the study table and the bookshelf. Here's the montage. So that will be all for today's video, guys. Thank you for watching, and please do click the subscribe button and the bell button beside it again para ma-notify ka whenever I upload a new video. So thank you guys for watching. Bye!